Welcome to our Part 3, Module 4, Work Habits and Conduct ng Life Skills Self-Directed Module 2020. Okay? So, Part 3 nga lang ito kasi yung last topic natin ay about sa job interview. This time, ang topic naman natin ay informational interview. Okay? So, malalaman nyo doon ano ba yung kaibahan ng job interview sa informational interview. Okay. In Activity 4, Informational Interview, stated yung ating objectives dyan. Ano yun? First one is, recognize the potential opportunities that an informational interview can have. Identify ways to pursue an informational interview and demonstrate how to use an informational interview to develop leads for job opportunities. Ang binigay na time para sa atin dito ay 90 to 120 minutes. So, mas konti yung inalat na time dito compared doon sa job interview last lesson, diba? Okay. Now, we have all heard that personal connections will help you find a job. But what if you don't think you know the right people? Naririnig natin na yung mga personal na connection daw ay makatutulong sa atin sa paghahanap ng trabaho. Okay? Pero paano kaya kung hindi mo kilala yung tamang tao? Diba? So, take Mel. Ito daw yung kwento ni Mel. She is 20 years old. She is in a culinary program. Culinary program ay isang course yun na na tungkol sa pagluluto. Yan, yung mga graduates niyan, yung mga nagiging chef. Ayun. She knows she needs to build a professional network but doesn't know how. Okay? Alam niya na kailangan niyang mag-build o bumuo ng professional network. Ano yung professional network na tinutukoy niya dito? Yung marami siyang makukontak na tao, yung marami siyang kilalang tao. Okay? Sa culinary kasi or sa food business, kailangan marami kang connections, marami kang network. Diba? Kasi, paano mo may po-promote yung pagkain o yung product mo kung konti lang yung kilala mo. Diba? That is why, alam niya na kailangan niyang i-build yung professional network. Okay? Pero hindi niya alam kung paano. She doesn't think her family will be particularly helpful. Her father owns a small shop and her mother is a housekeeper. O, yung papa daw niya ay may-ari lang ng isang maliit na shop. Tapos ang kanyang ina ay isang housekeeper lang. And none of their family members or friends own a restaurant. O, wala daw ni isa sa kanyang family members or sa friends niya ang nagmamay-ari ng isang restaurant. Now, how can Mel start to build her own professional relationships? Ayan, paano daw makakapag-build si Mel ng kanyang sariling professional relationships? Okay? So, bigyan natin siya ng advice. Ilalagay niyo dyan sa space provided. Okay? So, kayo na yung bahalang maglagay dyan ng sagot. Pero, ang maisasuggest ko dito na pwede nyong isagot ay pwedeng gumamit siya ngayon ng social media. Diba? Sa ngayon, madali na ang mag-promote ng mga pagkain o kaya madali na mag-promote ng isang bagay kasi one click away lang, ang dami nang makakakita. Diba? Why not utilize the technology? So yun, pwede niyo isulat yan dyan. O kaya naman, magbigay pa kayo ng ibang advice sa kanya. Pwedeng maghanap siya ng mga friends niya, panibagong friends, na makakapag-build ng professional network and so on. Bahala na kayo kung ano yung ilalagay niyo dyan. We will now focus on how you can start to meet with employers in real life. By doing this, they will get to know you. And if you apply for a job, they will already know who you are. So, di ba naalala nyo nung sa job interview, noong Module 3, nag-observe kayo ng workplace, di ba? And then doon pwede na banggit na rin doon yung tungkol sa apprenticeship or yung OJT. Okay? And nung module 4 natin, yung simula, tinuturuan na kayo maghanap ng trabaho.
yung paano mag-prepare ng biodata at saka yung application letter. Okay? So, ang sabi naman niya dito, itong topic natin ngayon about informational interview will help you to apply for a job. Okay? Tapos, matutulungan ka rin nito para malaman ng mga employers kung anong klaseng tao ka. Okay? Kasi magkakaroon ka na ng background. Sa kanila, magkakaroon na rin sila ng background sa iyo. Now that you know the main elements of a job interview, you can learn about a different type of interview called informational interview. Oh, have you ever heard about it? Or have you been an informational interview before? So, basahin natin yung description ng informational interview dito sa susunod na pages. An informational interview is conducted by you at a workplace. Okay, ginagawa daw ito, ikaw mismo ang gagawa niyan doon sa workplace. Okay? So, meron itong naka-emphasize. This is different from a job interview because in an informational interview, you ask questions. Diba? Sa job interview, sino yung nagtatanong? Diba si employer o kaya yung HR nila? Okay? This time, in an informational interview, ikaw ang magtatanong ng questions doon kay employer. Okay? There may or may not be employment opportunities available. So, hindi naman ibig sabihin na kapag nagtanong ka doon sa employer na yon ay magkakaroon ka na kaagad ng employment opportunities. Okay? So, pwedeng mayroon, pwedeng wala. Okay? Ang mahalaga sa informational interview ay masagot mo yung mga questions, masagot ni employer yung mga questions na hinahanap mo tungkol sa kanilang company or organization. It gives you the opportunity to speak to someone in an industry that interests you. Halimbawa, ang hilig mo ay food business o food industry. So, pwede kang maghanap ng isang supervisor or ng isang employer or isang chef na sa palagay mo ay makakasagot doon sa questions mo, doon sa industry kung saan ka interesado. Diba? And this person does not need to be a supervisor. Yun nga sinasabi ko, pwedeng chef, pwedeng worker lang din siya doon, pwedeng employee lang din siya doon, pwede mo siyang tanungin. Okay? The aim is to find out whether you are interested in making your career in that industry. Okay? So, ang goal pala natin dito ay malaman sa sarili ninyo kung kayo ba ay interesado na pasukin yung ganong industry. Okay? Kung food industry yan, malalaman mo ngayon sa sarili mo after ng informational interview kung ikaw ba ay interesado pa rin na pumasok sa isang food industry tulad nung naranasan, nung tinanong mo. It is also a chance for you as a future job seeker to learn about an industry or specific company, its workplace culture, and to get advice on your career from someone who has walked a similar professional path in order to help you decide if this might be the right fit. So, makakatulong ito sa iyo bilang isang future job seeker na malaman mo yung tungkol doon sa industry na yon or yung specific company na tatanungin mo. Okay? Ano yung mga culture doon? Tapos, makakakuha ka rin ng mga advice, diba? Para in the future, ay, ito pala yung gusto kong career. O, diba? Ito pala yung gusto kong applyan ng trabaho. Okay? It helps you find employment, leads, and expand your professional network. Ano ba yung tinutukoy niya ditong employment leads? Magkakaroon ka na ngayon ng pathway o yung lead kung saan ka probably na magkakaroon ng trabaho. Diba? Tapos, possible din na may expand mo yung iyong professional network kasi nakilala mo na yung mga taong nandoon sa company na yon, 'di ba?
These questions aim to get you started thinking about informational interviews. Okay, you will learn a lot more about this type of interview later in the activity. So you need to answer these questions. Okay? So, letter A. Who is the interviewer in an informational interview? Napag-usapan na natin yan kanina. Sino ang interviewer ngayon dito sa informational interview? Of course, ikaw. Ikaw na magtatanong ng questions doon sa employer. Okay? Letter B. What does the interviewer get from it? Ano daw yung makukuha niya doon? Ano makukuha ni interviewer? Siyempre, information or the background of the company, organization, okay, yung culture ng kanilang work. So, yun yung mga makukuha niya. Letter C. Who is the interviewee in an informational interview? Sino daw yung interviewee o yung sasagot ng tanong? Si employer o kaya yung supervisor o kaya kung sino man na employee doon sa company na yon or business na yon or organization. Yun yung interviewee. Letter D. What does the interviewee get from it? Ano daw ang makukuha ng interviewee doon sa informational interview? Makakakuha siya ng idea tungkol kay interviewer. Diba? An informational interview can be useful when you are looking for a job or looking to change the type of work you are engaged in. Okay? Makakatulong daw yun sa'yo kung ikaw ay maghahanap ng trabaho o kaya magpapalit ka ng type of work. Diba? So, through informational interviews, you can learn more about a specific field. Halimbawa, yung specific industry or company or about ways to start your own business. Possible pala na sa pamamagitan ng informational interview ay makakakuha ka rin ng paraan o ng ways para makapag-start ka rin ng business. O usually, sa food industry yan, marami eh. Pagka nakakuha ka ng impormasyon kung paano gawin yung ganitong product, pwedeng ikaw na rin mismo ang gumawa nun, di ba? Lalo na kung kaya mo, di ba? When you go to an informational interview, you are not directly asking for or inquiring about a job opening. So, you're not asking if there is a job opening in their organization or company. Ang purpose lamang nitong informational interview is to collect information from the person you interviewed. Diba? Kukuha ka lang ng impormasyon doon sa in-interview mo. Okay? Now, let's read the following information about interviews. What are informational interviews? So, in 4.7, diniscuss niya dyan kung ano ba ang ibig sabihin ng informational interview. Ano nga ba ito? A meeting in which a job seeker asks for advice rather than employment. Ayan. Ang aim niya dito ay tanungin or maghanap ng advice kaysa maghanap ng available na trabaho or employment doon sa company na yon. Okay? Differs from a job interview because it is the job seeker who mostly asks the questions. Di ba sa job interview na pag-aralan natin na si interviewer or na employer, siya yung madalas na nagtatanong doon sa aplikante or doon sa job seeker. But this time, in an informational interview, si job seeker yung nagtatanong doon sa employer or to any employee na nandoon sa company or organization. Okay? Try to talk to actual people doing the work you think you'd love to do. Halimbawa, ako, gusto ko, mahilig ako sa computers. Sino ang pwede kong tanungin? Siyempre, yung mga IT. Diba? Yung mga IT na nagtatrabaho na sa ganitong company, yung mga bigating company, pwede ko silang tanungin. Kung ako ay accountant, pwede ako magtanong kung may kakilala akong accountant
Diba? O kaya naman, kung gusto ko maging teacher, pwede ako magtanong sa kakilala kong teacher. O, yun. Okay? There may or may not be employment opportunities available. Tulad nga nung sinasabi ko kanina, hindi naman talaga for employment ang purpose nitong informational interview. Okay? Kumukuha ka lang ng impormasyon. It can be used to gather information about the industry, career paths, workplace culture, find employment leads, and expand their professional network. Ayan na naman yung word na information. Okay? Pati yung culture. Tapos, maaaring itong informational interview na ito ay makatulong sa'yo para maka-expand mo yung professional network mo. Diba? Magkakaroon ka ng maraming kakilala na in the future ay makakatulong din sa'yo. It is also a chance to get advice on your career from someone who has walked a similar professional path in order to help the job seeker decide if this career or company might be the right fit. O yun. So, halimbawa, tulad nga ng nabanggit ko kanina, mahilig ka sa computers. Tapos, ang nahanap mo, isang employee doon sa company na yon, magbigating company yon, di ba? So, tatanungin mo siya kung ano yung culture doon, ano yung kadalasang ginagawa nila within the company, and then sasabihin niya sa'yo kung ano yung experience niya. Tapos, malay mo, malalaman mo rin sa kanya na okay doon sa company na yon. So, siya na rin mismo ang magsasabi kung ano yung feedback niya doon sa company. Kung okay ba, may mga job postings ba sila, tumatanggap ba sila ng mga ganito, ganyan. Yon. So, makakapag-decide ka ngayon kung ikaw ba itutuloy mo yung pagkahilig mo sa ganyang trabaho, itutuloy mo ba yung plano mo na maging IT rin someday. So, yun yung purpose ng informational interview. How can I get an informational interview? Informational interviews are initiated by the job seeker. So, ikaw mismo yung mag-i-initiate o mag-uumpisa nitong informational interview na ito. Okay? You can do an information interview at a workplace where you did an observation. So, remember nung communication in the workplace, di ba nag-observe kayo doon ng workplace? Ayun. So, pwede mong gamitin din yon kung sino man yung na-observe mo doon na supervisor, kung nakuha mo yung pangalan. Pwede mong siya na rin yung tanungin mo dito sa informational interview na ito. Okay? You can get the names of people from workmates, classmates, teachers, friends, and project staff. Yan, pwede kang kumuha ng mga names dyan kung sino, o referral, yon. Kung sino yung mga pwede mong matanong o maka-join mo dito sa informational interview na ito. The job seeker sets up the appointment with the relevant person in advance. Ayan, so kapag pumayag na, nagsiset na kayo ng time ninyong dalawa, nung date ninyong dalawa para makapag-usap kayo. Okay? Expect that you will be meeting someone for the first time. Ayan. So, possible na hindi mo siya kilala. Kaya, may tendency na kapag nakita kayo, of course, first time nyo yun, di ba? Okay. What you will learn in an informational interview? Ano malalaman mo doon sa informational interview? Of course, you will learn about the company itself. Okay? And then, you will learn about the individual's career. Ayan. You will learn about the skills and qualities they look for. O, diba? Yung company na yun, ano yung mga hinahanap nila na skills or qualities sa mga future applicants nila. So, syempre, sa tanong mo, sasabihin nila, ay, gusto nila yung magaling sa ganito na, magaling na sa computer, software. Ayan. Pwedeng yun na yung hinahanap nila. You learn about the entry-level jobs they typically hire for. Ano ba yung mga entry-level jobs? Yung mga paumpisa pa lang, pwede nga, pa nga lang sila dyan eh, yung mga trainee pa nga lang eh. Pwede rin yun, malalaman mo rin yun.
Ideally, you get ideas about which types of career would benefit from your skills and if any opportunities may be available. So, makakakuha ka ng idea kung ano ba yung mga available na trabaho or opportunities doon sa kanilang company. O kaya, kung pasok yung skills mo doon, o kaya kung yun yung type of career na gusto mong pasukin, malalaman mo. Okay? So, in the future, pwede ka nang mag-apply doon. 'Di ba? Okay, now, in page 31, make a list of people or companies in your community that you want to do an informational interview with. Okay, lilista mo lang naman yung mga tao or yung mga company or organization in your community na gusto mong magkaroon ng informational interview. As many as you can. Okay, kasi kahit naman ilista mo yan dyan, kahit ilan, hindi naman lahat yan ay gagawin mo. Pipili ka pa rin dyan. Okay? So, ililista mo lang para lang makita mo na or makapili ka kung sino yung pinakatalagang gusto mo. Okay. You will do a practice mock informational interview with a family member or a friend. Okay? Pwedeng classmate ito ha, or any friend. How are you going to describe an informational interview to your interviewee? Prepare your description in the space below. So, isusulat mo daw dyan kung ano yung inyong mga description, kung ano yung description nyo doon sa informational interview nyo. Okay? What is an informational interview? Why are we practicing it? Ano daw ang ibig sabihin ng informational interview? Okay? Bakit pinapractice ninyo yung informational interview na yon? Okay? So, isusulat nyo dyan ngayon yung yung sagot nyo dito sa space provided na yan. With your interviewee, pick a hypothetical workplace and the interviewee's position that you both feel comfortable with. For example, yung isa, store manager, saan? Sa Jumbo Lechon, o kaya head of hospitality at Pan Philippines Hotel. Okay? Tapos, i-review nyo ngayon yung sample informational interview questions below together. So, nandito yon mamaya pagtapos nitong page na to, sa page 32. Okay? So, kahit sino ha, bahala kayo kung anong posisyon yung gusto ninyo. Okay? Mock informational interview lang naman ito. Pwede rin naman kayong gumamit na nung actual na pangalan and then pretend or imagine na kayo yung mismo na nandoon sa organization na yon or company. Okay. Ano yung mga sample questions sa informational interview? Ito yon. Ito yung mga pwede mong itanong sa sa interviewee mo. What kind of work do you do? Anong uri ng trabaho ang iyong ginagawa? O, 'di ba? How did you get into this line of work? Paano ka napunta sa ganitong trabaho? O yun. What do you like the most about it? Ano pinakagusto mo dito? What is difficult about your work? Ano ang mahirap sa iyong trabaho? What types of jobs would someone do in the first 1 to 2 years of this career? Anong uri ng trabaho ang magagawa ng isang baguhan na meron lang na 1 to 2 years dito sa ganitong career? Okay? How can someone prepare to join this field of work? Paano makaka-join yung isang tao sa ganitong field of work? Ano yung mga dapat niyang gawin? Yun yung ibig sabihin niyan. How do you know of work opportunities, places I should look into, or people I should talk to? Meron ka pa bang ibang work opportunities or mga lugar na pwede kong hanapin or tao na pwede kong kausapin? So yun yung nandito sa last question niya na pwede niyang itanong. Ayan. So, hindi ito kasama sa module, pero I have here an example of an informational interview. Okay? So, meron tayo ditong isang estudyante at meron isa dito ay
employee siya ng isang food business. Okay? Hello, good morning. Hello, good morning too. I am Eric Ramos. May I ask you some questions about your work? Siyempre, nagpapaalam muna siya. Diba? Diba napag-aralan natin sa job interview ay may greetings dapat, may opening. Diba? Yung tatlong bahagi nun, opening, body, and closing. So, sa opening, may greetings, pakilala, introduction, diba? Hi, Eric. I'm John Santos. Yes, you may go ahead, sabi niya. What kind of work do you do? I am the head chef of this food business. Siya daw ay head chef nung kanilang food business. Okay? Great. How did you get into this line of work? When I finished my studies, I applied as a regular worker here. With perseverance and determination, I was promoted as the head chef. So, nagtrabaho daw siya ng maayos. Okay, tapos may determinasyon. Kaya siya na-promote bilang head chef. What do you like the most about it? I really like the kind of environment here. Everyone is open and willing to learn. Ayan. So, dun pala daw sa business, sa food business nila, open sila doon at saka willing to learn. Okay? Walang negative vibes. Kaya nagustuhan niya daw talaga doon. Okay? What is difficult about your work? Ano daw yung mahirap sa kanyang trabaho? Okay? So, hindi sinabi ni chef na mahirap. Ang sabi niya lang, the most challenging here is creating a new recipe that will be loved by the customer. Siyempre, bilang chef, ang pinaka-challenging talaga sa kanila ay yung pag-iisip o paggawa ng mga bagong recipe na sa kanila lang na magugustuhan ng customers. What types of jobs would someone do in the first 1 to 2 years of this career? Usually, they may do some apprenticeship or basic cooking job for them to learn more. Kasi daw doon sa kanilang food business, yung mga 1 to 2 years ay basic cooking job lang pinagagawa sa kanila. O kaya, apprentice muna, taga-hiwa, okay, taga-balat, o yun. Yun yung mga ginagawa nila doon. How can someone prepare to join this field of work? They must prepare and collect new experiences and feedback from people to know which is suited for their customers. Okay, so kailangan daw yung papasok sa ganitong career o isang field of work, magkaroon o mangolekta sila ng experiences nila. Okay, tsaka feedback sa iba't ibang tao para daw malaman nila kung ano yung gusto ng tao na aayon doon. Kasi food yan, di ba? So, dapat may background din sila kung ano na mas magugustuhan ng tao o ng kanilang mga customers. Okay. So, sa page 32, sabi niya man dyan, perform a 3 to 5 minute mock informational interview with a family member or a friend as your interviewee. Okay? So, ikaw yung magtatanong ha, ikaw ang interviewer. Yung makukuha mong family or friend, sila yung interviewee, sila yung tatanungin mo. Okay? Katulad nung nakita nyo kanina sa comics, nagtanungan sila dalawa, di ba? Nag-question and answer sila. So, kayo din. Okay? So, 3 to 5 minutes lang naman ito. So, paano nyo po gagawin? Pwedeng face-to-face, pwede rin naman na virtual. Kung virtual yan, pwedeng i-record, pwedeng phone call, okay? Pwedeng video call, pwede yon. Pwedeng Google Meet, Zoom, or any platform kung saan ka komportable. Pwede rin naman face-to-face, okay? Tapos, pwede nyong i-record yan. Okay? Para meron kayong evidence na ginawa niyo yung exercise ni module.
Reflect on your mock informational interview. Did you get the information you want to learn? Nakuha mo daw ba yung impormasyon na gusto mong matutunan? Oo o hindi. Tapos, kung oo, bakit? Kung hindi, bakit hindi? Did the interviewee have good impression about you? Nagkaroon ba ng magandang impression si interviewee sa'yo? So, yung tinanong mo, tanungin mo rin siya, okay ba yung pagtatanong ko? Okay ba yung pag-deliver ko ng questions sa'yo? Okay ba yung mga questions ko? So, pwede mong itanong yun doon sa interviewee mo. Okay? If not, how would you improve it next time? Kung halimbawa sinabi ni interviewee mo, ay medyo baguhin mo yung yung pagtatanong mo, pautal-utal ka kasi magsalita. Halimbawa, sinabi niyang ganon. Okay, ilista mo ngayon doon. Tapos, ano ngayon yung gagawin mo para hindi mo na maulit yon? Okay, remember, nag-practice lang kayong dalawa ha. Malalaman mo ngayon kung alin yung mga kailangan mong i-improve para sa actual informational interview na gagawin ninyo, hindi mo na uulitin yung ganong behavior. O, diba? Halimbawa, meron pa doon na hindi ka na tumitingin sa mata, nakatingin ka lang sa baba, nakatingin ka sa papel, o nakatingin ka kung saan man. Okay? Pwedeng maging impression ni interviewee doon ay, hindi ka seryoso doon sa ginagawa mo, diba? So, ililista nyo yun doon dito sa spaces provided na to para next time, alam mo na hindi mo uulitin yan. Okay? Now, you will prepare to do an actual informational interview. Okay? And let's start by reviewing how to do it. Ayan. Sa page 33, 4.9, how to conduct yourself during an informational interview, ito yung mga gagawin. Before the interview, identify what you want to gain from the interview. What kind of information do you want to obtain? Anong mga impormasyon yung gusto mong malaman? Tungkol ba sa kanilang nature of work? Tungkol ba sa sahod? Tungkol ba sa schedule? So, yon, pwede mong ilista kung ano yung uri ng impormasyon yung gusto mong malaman. Okay? Next, make the appointment for an informational interview. Oh, yan. Recognizing that someone is doing you a favor by meeting with you, so be courteous and flexible according to their schedules. You will need about 20 minutes. Ayan. So, kung nagkaroon kayo ng appointment para sa inyong informational interview, isipin mo na itong taong to ay binigyan ka ng pabor. Diba? So, dapat maging flexible ka at courteous ka doon sa schedule na pinag-usapan ninyo. Hindi pwedeng ikaw ay malate. Diba? Hindi pwedeng marami kang ia-alibay. Okay? And sabi niya dito, you will need about 20 minutes. Okay? So, saglit lang naman usually ang informational interview Okay. Prepare questions that you will ask and write them down. You should include questions about business, questions about the interviewer and their experience and career path, and follow-up questions about other people that you may be able to connect with to support your job search process. Ayan. So, ito nga yung sinasabi ko kanina. I-prepare na ninyo yung questions ninyo. Pwede nyong isulat yun. Pwedeng itanong nyo doon about nga sa business, yung mga experiences nila, yung mga career path nila doon. Ano yung career path na yun? Yung may mga promotion ba doon? Yun. O kaya, meron pa ba silang mga kilalang tao na pwede nilang i-connect o i-link para makasuporta sa job search process nila. Okay. And then, bring a copy of your bio data with you. So, kung halimbawa, di ba, na yung nakausap mo, face-to-face ito, nakausap mo ay employer na mismo. At least meron ka ng copy ng bio data in case na maghanap siya ng other details. Di ba? And dress appropriately. Ayan, mahalaga rin yan, yung iyong appearance. Pangit naman kung may informational interview tapos gusot-gusot yung damit. Naka-boxer.
'Diba? Dapat dress appropriately. Yung decente. Okay. So, during the interview, be on time for your appointment. O yan, yun yung sinasabi ko, bawal malate. Greet the interviewer properly. Pwede kayong mag-handshake. Show interest. Say something nice about the interviewer or the business company. O yan. Halimbawa, sinabi mo, nabalitaan ko na maganda daw ang performance ng company na ito. O yun. Bigyan mo siya ng, ng something na good news or good impression doon. 'Di ba? Para, uy, mukhang may alam to sa aming company or organization. Okay? Reference your network or individual people that connected you to the interviewer. Pwede mong banggitin yung pangalan ng mga taong na nag-connect sa inyong dalawa. Halimbawa, si teacher mo. Ito, nirefer po kayo ni ma'am. Ayan, nirefer po kayo ni tita, ni sir. Ayun, yung mga ganon. Kasi kilala niya yun di ba? Okay. Next. Explain that you are there to learn and gather information about his or her career field. Okay, nandun ka para matuto sa kanyang sasabihin. At paki-explain na rin na ikaw ay hindi naghahanap ng trabaho, kundi isang learning opportunity. Okay? Sabi nga, 'di ba? Learn from others' experience kasi tatanungin mo siya kung ano yung mga experiences niya and with his or her experiences matututo ka doon someday. 'Di ba? Hindi mo na uulitin kung may mali, gagawin mo yung mga magaganda. Ayan. Describe yourself a little bit, what you are studying and where, any work experience you have, and any goals or interests that may be helpful for them to know. So, halimbawa, may experience ka na or yung mga hilig mo, ano yung mga inaaral mo, mga interest mo, may mga work experiences ka na ba, or yung goals mo, pwede mong i-share sa kanya yun. Okay? Para malaman niya na, meron pala tayong common denominator. Meron tayong magpagkakapareho. Okay? Kailangan kasi magkaroon kayo ng connection kayong dalawa. Okay. Speak slowly and clearly. Parang na rin to no? Parang yung sa job interview. 'Di ba? Yun nga lang baliktad. Ikaw ngayon ang taga-tanong. 'Di ba? Think before speaking. Ayan. Be respectful. Be a good listener. Wait until the interviewer has finished talking before you respond. Ayan. You should take notes. Stay calm. Identify next steps for how you will use the information gained and how it will support your job search process. Plan to take at least 20 minutes. Remember that their time is valuable. Ayan, mahalaga ang kanilang oras. Shake the interviewer's hand at the end and thank him or her for meeting with you. Ayun. Pero kung hindi naman, kung hindi appropriate or hindi pwede mag-handshake, pwede naman yung sabi ko nga, yung magtango, and then say thank you. Diba? After the interview, pwede ka mag-send ng thank you letter by post or email kung naaayon. Okay? And then, pwede ka mag-follow up with a phone call after a week if appropriate. Ayan, di ba parang parang job interview din, di ba? Ayan. Kaya lang, ito kasi sa informational interview, humihingi ka lang ng impormasyon sa kanya. Okay? Hindi naman hindi ka nag-a-apply ng trabaho dito. Okay. Ayan. Dito na tayo sa page 34. Let's apply. Eto na. You will conduct an informational interview with someone in your community at a workplace you are interested in. They do not need to be a supervisor. If you cannot do this in person, you can do it over the phone. Pwede sa phone, pwede rin naman sa video call. Okay?
pwedeng Skype, pwedeng Google Meet, or Zoom. Ayan. Dito sa 4.10, informational interview form, ilalagay mo muna yung general information. So, ano yung name mo? Ano yung employee's name? Okay? Yung in-interview mo to ha, and then yung company nila, yung date, tsaka position. Okay? Remember, itong let's apply ay actual informational interview. Okay? So, you need to find a professional na sasagot dito sa form na ito. Okay. So, ano yung mga interview questions that you need to ask them? Ito po yon. What kind of work do you do? What are your responsibilities? Anong klaseng trabaho ang ginagawa mo? Ano ang iyong mga responsibilidad? So, pwede mong isulat dito yan. Okay? Paano ma'am kung halimbawa kulang yung space na nandito sa form? Pwede niyo po itong i-rewrite, okay, para magkaroon ng mas malaking space. O kaya naman, pwede niyo isulat yung tanong, and then, yung sasagot nun ay mag-leave kayo ng mas mahabang space. Pwedeng sa yellow paper, or pwedeng sa bond paper. Okay, or sa notebook ninyo, pwede niyong ilagay yan. Okay, basta kailangan nandito yung questions, pati yung general information na makikita niyo dito sa informational interview form. Okay, kung minsan kasi, ang sagot sa mga questions na nandito ay mahahaba. Ang binigay lang na space dito sa inyong module ay maliliit. So, pwede kayong mag-adjust. Number 2, why did this type of work interest you? And how did you get started with your career? Bakit ka interesado sa ganitong uri ng trabaho at paano ka nagsimula sa iyong karera? Diba? Pwede mo itanong yan sa kanya. By the way, ang sagot dapat dito ay sa life skills modules, as much as possible ay English. Pero kung hindi naman talaga kayang i-English, okay lang naman na sagutin niyo siya in Filipino. Basta pure Filipino ha, hindi pwedeng Taglish. Diba? At hanggat maaari din sana ay sikapin ninyong matutong mag-English. Kaya nga tinatagalog ko yung ibang mga English dito dahil para malaman ninyo sa susunod kung ano yung mga words na yan. Kasi yung exam ninyo, lalo na pag high school, ay English ang medium. Okay? Number 3, what type of education and training prepared you for this career field? Anong uri ng edukasyon at pagsasanay ang naghanda sa iyo para sa larangang ito ng karera? Karera parang karera talaga nung kabayo no? Pero karera, career yan, sa trabaho yan, okay? How did you get your job? What jobs and experiences led you to your present position? Paano mo nakuha ang iyong trabaho? Anong mga trabaho at karanasan ang humantong sa iyong kasalukuyang posisyon? Diba? Hindi naman agad-agad magiging manager, magiging supervisor, diba? Ano muna yung mga napagdaanan niyang posisyon? Yan, yung mga tinatanong niya dyan. Number 5, what challenges did you have to overcome to get your position? Ano yung mga challenges? Ano yung mga hamon na napagtagumpayan niya o naranasan niya para makuha lang yung posisyon na yon? What types of jobs would someone do in the first 1 to 2 years of this career? Anong mga uri ng trabaho ang gagawin ng isang tao sa una hanggang sa pangalawang taon sa karir na yan, o sa karera na yan? What personal qualities and skills do you believe contribute most to being successful in your job? Anong mga personal na katangian at kasanayan ang pinaniniwalaan mong higit na nag-aambag upang maging matagumpay sa iyong trabaho? Diba? Personal qualities and skills. In your experience, what are the top 3 reasons why young people have difficulties being hired? Sa iyong karanasan, ano ang nangungunang 3 kadahilanan kung bakit nahihirapan ang mga kabataan na matanggap o makuha sa trabaho? Ayan, syempre tatanungin nyo rin bakit, di ba?
And yung number 9, in your experience, what are the top 3 reasons why young people have challenges keeping their jobs? Ano daw sa iyong karanasan, ano ang nangungunang tatlong mga kadahilanan kung bakit ang mga kabataan ay may hamon na panatilihin ang kanilang trabaho? Oo nga naman, kasi parang karamihan sa young people, umaalis sila kaagad sa trabaho, 'di ba? Ayun. Ano kaya sa palagay mo yung dahilan? So, tanungin mo rin siya bakit. Number 10, what advice do you have for young people who want to advance in their career? Anong payo ang mayroon ka o mabibigay mo para sa mga kabataan na nais ipagpatuloy or sumulong sa kanilang karera? So, hingan mo siya ng advice dyan. With the information you have about my education, skills and experience, what other fields or jobs would you suggest I research further? Sa impormasyon na meron ka tungkol sa aking edukasyon, mga kasanayan at karanasan, anong iba pang mga larangan o trabaho ang pwede mong isuggest o imumungkahi mong sasaliksikin ko o hanapin ko pa? 'Di ba? Kung halimbawa sa IT yan, ano pa ba yung mga jobs na may kaugnayan sa IT? Na pwede pa ako mag-research. Ayan, na matututo pa ako doon. Ayun, yun yung tinatanong dito sa number 11. Number 12, do you know of work opportunities, places I should look into, or people I should talk to? Meron ka pa bang alam na mga ibang oportunidad sa trabaho, mga lugar na dapat niyang tignan o puntahan, o yung mga taong dapat niyang makausap na makakatulong? Diba? Na makakatulong sa kanya sa trabahong yun. 13, how much demand is there for people in this occupation? Gaano karami ang demand o ang taong kailangan sa ganitong trabaho? Okay? Baka kasi yung ibang posisyon dyan, kailangan 2 lang, 3 lang, or limited lang. Meron din naman na, ito, only hiring sila dito. Yun. Itong posisyon na to ay free, open for all. O yun. Mas marami ang vacant. So, yun yung tinatanong sa number 13. Number 14, what is the starting salary for entry-level positions? Ano ang panimulang sweldo para sa mga entry-level positions na yon? Okay, na meron sa kanila doon. Siyempre, sasabihin niya dyan, no? Baka mga ano lang yan, 8,000 lang yan, or 10,000, or 12, or minimum yan. Yun. So, at least, magkakaroon ka na ng idea, minimum pala ang pasahod doon kahit entry-level lang. O, diba? Tapos malay mo, malaman mo rin dyan na next year ay nagbabago. Every year pala, nadadagdagan yung sahod. Okay? May tip pa, o, diba? So, makakakuha ka dyan ng impormasyon. Kaya dapat itanong mo yan. Next, how can someone prepare to join this field of work? Paano maghahanda ang isang tao na sumali o pumasok sa ganitong trabaho? Diba? O sa larangan ng trabaho na ito. Okay? Number 16, would you mind taking a look at my resume or curriculum vitae? Maaari mo bang tignan ang aking resume or curriculum vitae? Ayan. So, pwede mong ipakita yon. Kasi 'di ba sa before interview, sabi niya doon magdala ka ng biodata mo, 'di ba? Or resume or curriculum vitae mo, 'di ba? So dito habang ini-interview mo siya, so pwede mong ipakita yung resume. Malay mo meron siya diyan na makitang impormasyon na kapaki-pakinabang, 'di ba? Instant, pwede ka na kaagad. O 'yun. So, sabi niya dito sa page 36, review information about how to conduct yourself during an informational interview below and respond to questions that follow. And then, reflect. Okay. What was it like approaching the employer to obtain the informational interview? Were you nervous, confident? What was the reaction of the employer? Anong naramdaman mo nung nakaranas ka na nung informational interview? Or ano yung naramdaman mo? Ano yung naramdaman mo nung magsasabi ka pa lang sa employer para
para mapapayag mo siya sa isang informational interview? Ikaw ba ay kinakabahan? Ikaw ba ay confident? Hindi ka kinabahan? Okay? O nung pumayag siya, ano yung reaction ng employer? Ano yung naramdaman mo noong ikaw ay lalapit pa lang sa isang employer para mag-conduct ng informational interview? Ikaw ba ay kinabahan o ikaw ba ay confident na in-approach siya, na kinausap siya? Okay? Ano yung reaction ni employer? Siya ba ay nagulat? Siya ba ay natuwa? O yun. So, isulat mo yan dito sa space dyan. Letter B. What are some highlights that you learned during the interview? Ano yung mga pinaka natutunan mo? O ano yung pinaka highlights doon sa inyong informational interview? Letter C. How did this person get started in his or her career? What roles did he or she have which led to his or her current position? Paano daw nag-umpisa ito sa kanyang career? Ano yung mga roles niya? Ano yung mga bagay na nakapag-contribute sa kanyang current position? Pwede niyong ilagay dyan. Base yun doon sa nakuha niyong impormasyon sa kanya nung in-interview niyo na. Okay? Letter D. What do they value in an employee? Ano daw yung kanilang pinapahalagahan sa isang employee? Ano daw yung mga ugali or behavior na nakakapag-lead sa tagumpay? Ayun. Based on what you learned, are you interested in this type of career? Why or why not? So, di ba, natutunan mo na yung tungkol sa kanilang company, sa kanilang organization. Ang tanong naman na niya dyan, interesado ka ba sa ganong type of career? Kung oo, bakit? Kung hindi, explain mo rin dyan kung bakit. And then sa page 37, keep in mind, you may not be qualified for the job you want yet. Taking your first job will help you get to the job you want. By doing these first jobs, you will build your skills and experience, which opens up opportunity. We encourage you to add this informational interview to your biodata. Ayan. So, experience kasi yan di ba? So, pwede mo siyang ilagay doon na isang detalye. Okay? So, sabi naman niya dyan, sa ngayon, kung hindi ka man sa ngayon ay qualified sa isang trabaho na gusto mo, pero balang araw naman, sa pamamagitan ng unang trabahong yan, mabibuild naman yung skills mo, tsaka matututo ka ng marami doon, di ba? Tapos, magkakaroon ka ng maraming experience na magiging isang opportunity yon para sa talagang trabahong gusto mo, makakapasok ka ng madali lang. Ayun. Okay? And the last part nitong session 1 ay yung writing space. Use this space to complete any of the written assignments above or write any thoughts or ideas that have come to mind on looking for job opportunities. Pwede ka dito mag-reflect, diba? Pwede mong sabihin dyan, madali pala ang informational interview, maganda pala ang informational interview, so bahala ka na. Pwede rin naman na dyan mo isulat yung any thoughts or ideas na pinagawa niya sa buong session 1 sa mga written assignments. Okay? So, yun lang. Abangan ninyo yung susunod para sa part 4. Okay? Yung behaviors. Workplace behaviors or conducts in the workplace. Ayan. Thank you for listening.